May isang barangay na mataas at tahimik, tahanan ng mga katutubong kalanguya. Ano po yung mga tao dito, Nay? Ibaloy? Langoy. Kalanguya. Ito ang Maliko. Bukod sa mayaman nitong kultura at kasaysayan, sagana rin ang lugar na ito sa sariwang hangin Ganda. at malulusog na pananim. Sa video na ito, samahan niyo ako sa isa na namang travel documentary at adventure na punong-puno ng kwento. Taga saan ka? Santo Tomas. Ay, saan ka ba pupunta? Doon lang ako sa meriendahan. Makikisabit ka lang. Sige, sige. At mga hindi inaasahang tagpo sa ating paglalakbay. Ay, may mga kasama ka. Kung ano man yun, tara, sama ka sa biyahe ko. Grabe yung paligid natin. Sobra. Talagang binabalot ng hamog. Tapos yung mga pilik mata ko, talagang merong mga moist sa dulo ng buhok. Mula rito sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Good morning, Pilipinas. Walk with me. Let's leave the past behind. Isang makulimlim na umaga With at sinasamantala natin habang hindi tayo binabanatan ng ulan. Gagawa tayo ng isang biyahe, mga kaibigan, mula rito sa Tayug, Pangasinan hanggang sa tayo makarating ng Cayapa, Nueva Vizcaya. Dadaanan natin ang Maliko. O kumustahin natin ang mga tanawin doon sa ganitong panahon na grabe yung ulan, 2 linggo na at talagang literal na sunod-sunod. Wala pa tayo halos naramdaman na araw na uminit ng diretso. Tagulan nga naman kasi. Sa umpisa ng aking biyahe ay mayroong magandang klima, kaya dire-diretso lang ang aking pagmumotor. Mga kaibigan, gamit ko pala ngayon ulit ang ating Honda Click at pinagpahinga ko muna si Harabas. Gawa ng highway lang naman yung madadaanan natin, kaya nag-automatic na motor muna tayo. At laging merong nagko-congratulate sa atin na meron tayong bagong motor, pero actually mas luma pong motor ito. Saka minsan din naman pinanghaharabas ko din tong motor na ito eh. Time check, 9:35 in the morning. Dito mismo sa town proper ng Tayug, Pangasinan. And today is August 18, 2026, mga kaibigan. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, Habang tayo ay naglalakbay rito, matatanaw natin dito sa ating kaliwang bahagi at sa kanang bahagi ay napakaluntian ng mga tanawin. Makikita mo yung mga palayan tulad niya, no? Napakaluntian.
never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. And here we are. Welcome to San Nicolas. San Nicolas, Pangasinan, mga kaibigan. Ito yung palatandaan na nasa San Nicolas ka na. Pag nakita mo yung ganito, kaliwat kanan yung mga Indian trees. Ayan o, gandang pagmasdan. Pinoproning nila ito kapag ganitong tag-ulan na. Tapos pag summer, lagong-lago yung mga yan. Approaching na tayo rito sa town proper ng San Nicolas, Pangasinan. Alam nyo ba, itong San Nicolas, Pangasinan, pag pinag-aralan nyo yung mapa mismo ng buong Pangasinan, kasama ito sa top 3 na may pinakamalaking land area. Pero kapag tinignan mo lang ito, nadaan ka rito, yung mismong proper or yung poblasyon nitong San Nicolas, maliit lang kung titingnan mo. Pero kapag makita mo yung pinaka mapa ng buong Pangasinan, kasama ito sa top 3. Kung hindi ako nagkakamali, nangunguna sa land area ang mga Tarem, sunod ang Umingan, and ito San Nicolas, or pangalawa ito or pangatlo, di tayo sigurado. Pero nakita natin na napakalaki ng land area nitong mismong San Nicolas, Pangasinan. Paglagpas nyo lang ng bayan, bago kayo sumampa sa Maliko, ito yung may isa sa pinakamagandang gasoline station dito. Pwede kayo mag CR dito, libre. Tapos mag full tank na rin. Kasi after nyo na madaanan ito, meron pa namang ibang gasolinahan. Ang kasunod nun, dun na sa Maliko at saka Nueva Vizcaya, syempre mas mahal na ang gasolina doon. Eh tayo nakapag full tank naman na. Mas masaya talaga at mas masarap magmotor kapag ganito, hindi tayo inuulan. Ayan na, nakikita na natin mga kaibigan yung mga bundok. Ang baba niyan, tingnan ngayon kasi ang baba ng ulap. I saw her up on the hill. At ito na, huling barangay ito ng Santa Maria, San Nicolas, Pangasinan. Tapos may madadaanan tayo dito na 7-Eleven. Dito pwede kayo huminto rito bago kayo tuluyang sumampa. Ayan o, para bumili ng merienda. Tapos tayo naman ay aakyat ng Maliko. Busy rito kasi nandito yung barangay hall eh. Mukhang may bigayan ng bigas. Meron kasing mga namimigay ngayon ng bigas sa bawat barangay. Dito yung si Governor Gico. Ito yung bus ng Pangasinan, Province of Pangasinan. Andyan yung mga high dignitaries from provincial office. Walang dumadaan ganong sakyan ngayon. Sana ay makadaan tayo hanggang Maliko. Ito, meron din naman ditong clean rest room. Bago kayo tuluyang sumampa. Ito, sasampa na tayo. Walang advisory ngayon na close. Kaya pwede tayo. Pero konti lang dumadaan. Wala halos. Ang dumadaan ngayon, dahil nga may napapabalita na nag-close dito dahil may mga nasirang parte. Pero sa atin na may flexible naman tayo eh. Pwede tayong bumalik kung hindi tayo makakadiretso.
May kakaibang ganda rin ang paggamit ng ganitong klase ng motor. Kasi wala ka nang alalahanin na magkambyo, bawas, dagdag. Silinyador na lang. Pero kailangan bihasa ka rin sa paggamit ng ganito. Dahil kung di ka rin sanay, mahirap. Lalo sa mga downhill, dahil ito hindi ganun kalakas, hindi ganun kaganit ang kanyang engine brake. Ito yung isa sa pinaka-iconic na likuan dito sa Maliko. Pagkakagaling nyo lang sa bayan, andito yung pinakamalalang Maliko eh. Pero mas marami pa na mga matitinding likuan sa unahan. Kaso dito nga sa bungad, gugulatin ka na sa ganitong klase ng likuan. Maganda rin yung ganun, no? Kasi sa umpisa pa lang, kumbaga winawarningan ka na talagang maliko ito. Literal na maliko. Para pagdating dun sa mga unahan pa, ay di ka na magugulat sa matinding mga likuan. Close to violet on a Sunday, nearly made it into bloom. But I know, oh, the ordinary Monday turning back to blue. Long for what's to come, keep forgetting how to make it known before it's already gone. Full of post-its in the ceiling of things I'd like to follow through, but I hold on. Visionary. Mas lalo tayong maraming makikitang mga landslide ngayon. Dito kumuho na rin ito rito, lumala na yung pinanggalingan natin sa ibaba. Yun ang isa sa mga epekto kapag ganitong tuloy-tuloy ang ulan at kapag tag-ulan. Ganun talaga rito. Yan, uma-action na namang magguho ng lupa dyan. Pero ang isa sa pinakamagandang epekto kapag ganitong tag-ulan ay talaga namang ma-appreciate mo yung ganda ng kalikasan. Makikita mo yung pagiging vibrant ng mga tanawin, ng mga puno. Talagang lush kung tawagin. Tuwang-tuwa yung mga halaman eh. Green na green sila. Lusog-busog. Katulad niyan, oh. Ang ganda nila. Nung summer, pag nadaan tayo dito, grabe. Puro brown yan, mga kaibigan. Uy, may mga bubog. Sorry. Delikado tayo dyan. Yan ang disadvantage pagka naka tubeless tire ka eh. Ayan, oh. Napakaganda.
Solid ng mga tanawin, ano? Refreshing. Kaakibat rin naman ng ganitong tag-ulan at lush na tanawin. Grabe din naman yung pagiging foggy niya. Matatakpan din talaga yung mga malalayo pang kabundukan. Tingnan niyo yung takbo ng mga ulap, oh. Napaka-epic nilang pagmasdan. Solid. Oh. Expected talaga yung mga ganitong klase ng kalsada rito. May tubig na nag-ipon. Kaya konti lang ang dumadaan ngayon dito kasi talagang sapalaran. Ayan, tingnan nyo yung mga ulap, oh. Dahan-dahang tumatakbo, tumatakip sa mga kabundukan. Wow! Ganda! Sarap ng simoy ng hangin. Napaka-natural, mga kaibigan. Habang ako ay tumatambay at pinagmamasdan ang tanawing ito, lumapit sa akin si Zack. Taga saan ka? Santo Tomas pa ka. Santo Tomas. Pangasinan. Saan ka ba pupunta? Doon lang ako sa meriendahan. Makikisabit ka lang. Sige, sige. Nalaspag ka na. Okay lang, bilisan ko konti. Ayan, may sumabit sa atin. Nakikiusap. Oh. Bumitaw. Sige. At tuloy-tuloy lang kami sa mabagal na takbo para makasabay si Zack. Okay lang? Sino bang mga kasama mo? Malayo pa pala. Ay, may mga kasama ka. Sa taas na sila. Anong pangalan mo? Sa Yuan Paris. Zack. Ilan kayong magkasama? Apat po pa. Yan, kasama mo. Sige. Laspag na daw si Zack. Ayun yung mga kasama niya, taga Santo Tomas. Layo-layo din yung pinanggalingan namin. Hanggang dun lang naman daw sila. Ayan yun naman, no? Halos wala na tayong makita dun sa taas na mga kapunuan. Yung mga ulap ay humahalik sa lupa, sa puno na narito sa itaas. Ito yung isa sa mukha ng maliko. Ayan, oh, grabe yung liko na yan, literal. Solid.
Malapit nang matumba yung 3-4 na puno rito sa itaas. Ganda ng mga pine trees, oh. Ang lago nila ngayon. Yun, oh. Nasa gitna na tayo ng kabundukan. Uminit ng bahagya rito kahit na foggy. Tapos tingnan nyo to, ang ganda. Solid ng takbuhan ng mga fog rito. Mabuti naman at ginawa nila ng ganito rito, para hindi na mag-landslide ng mag-landslide yan. Kasi sa itaas niyan ay yung pasyalan, sikat na pasyalan dito. Makikita mo rito yung napakagandang mga kabundukan dyan sa unahan kapag summer. Pero ngayon wala tayong makita dahil foggy. Ito, gumagawa rin sila ng diskarte para hindi mag landslide, ano. Yan, maganda yung ganyang ginagawa nila. Kasi kapag guguho yan, talagang may erase itong pasyalan na ito. Jacks. Yan. Mabuti na lang at tuloy-tuloy pa rin yung ginagawa nilang paglilinis. Kasi maya't maya merong mga buwabagsak na lupa. Habang pataas ng pataas ang elevation ng ating nilalakbay, siya rin namang pagkapal ng mga hamog na ating nai-encounter sa daan. Literal na ang minumotor natin ngayon ay kaulapan na. Grabe, ganito pala ang feeling kapag nagmumotor ka sa gitna ng kaulapan. Wala ka talaga halos makita. At napakalamig pa. Napakalimitado lang yung mga nakikita natin pag nagmumotor tayo sa gitna ng kaulapan. Hindi naman tayo inuulan, pero yung tubig dumadaloy ng tuloy-tuloy dito sa kalsadahan. Kaya dandahan lang talaga tayo. Bawal lang magmabilis rito kasi mabubulaga ka sa mga kasalubong mo, eh. Nakakatakot rin kasi landslide prone area ito. Tingnan nyo naman dito. Silip tayo. Ay naku po, grabe pala nangyari dito, mga kaibigan. Ayan, oh. Malaking bahagi, kalahati nitong kalsadahan ay bumagsak. Tapos may ilog pala dyan sa ibaba. Grabe. Pero ito lang yung naging pundasyon niya. Hindi kinaya. Kaya nakakatakot din talaga kapag sobrang lakas ng ulan tapos bumabiyahe ka rito. Siguro magmimistulang ilog din tong kalsada. Napaka-presko ng tubig na dumadaloy rito sa gilid. Ang linaw. Pero kapag napakalakas ng ulan, nakakatakot din talaga yan. Pwedeng may sumabay na mga bato kasi riyan, eh. Solid ng experience na to. Nagmumoist yung mga dulong bahagi ng aking mga daliri. Tapos yung mga pilik mata ko, talagang merong mga moist sa dulo ng buhok. Sa bahaging ito ay talagang ramdam ko na ang lamig at halos wala na akong makita sa paligid. Kagaya niya, no? Hindi mo kaagad-agad makita na may kasalubong ka. Ito, lumala yung guho rito, dito sa may falls. Meron kasing magandang falls dito, mga kaibigan. Ito, oh, nawawala lang ito pag summer. Wow, solid niya, no? Gandang pagmasdan.
Grabe yung paligid natin, sobra. Talagang binabalot ng hamog. Tingnan nyo yung hamog, oh. Mula sa itaas pa ibaba siya. Tingnan nyo ito mga kaibigan. Isa ito sa mga sikat na pasyalan dito sa Maliko. Mangili Tindaan Historical Nature Park. Meron kasi tayong makikita dyan na M4 Sherman tank. At yan mismo yung kanyang picture. At dyan yan sa ibaba. Makikita natin dyan. At kapag kayo ay pumasok dito, ay merong entrance fee na 50 pesos. 0 to 3 years old, free. Tapos yung parking ng motor, 10 pesos. Tricycle, 15. 4 wheels, 20 pesos. Dito yan. So, ayan yung pasyalan dito. Tindaan. Mangili Tindaan. Ito, according sa mapa at sa land area, vicinity na ito ng probinsya ng Nueva Vizcaya. Particularly sa bayan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kung pagbabasehan mismo natin ang mapa, makikita natin ang regional boundary ng Ilocos Region at saka Cagayan Valley. So andito ang Mangili Tindaan Historical Park. Practically, ito mismong mga lugar na ito ay sakop na ng Nueva Vizcaya. At ito naman yung Maliko Viewpoint Eatery. Nakikita natin wala gaanong turista talaga. Gawa nitong epekto ng panahon. Grabe, patindi na ng patindi yung kapal ng hamog. Kaya hindi na talaga natin makakita. Supposedly, kitang-kita natin ang kapatagan ng Pangasinan mula rito sa PDRRMO office ng Pangasinan. Dito sana, oh. Kitang-kita natin sana yung kapatagan dyan. Pangasinan PDRRMO Maliko Base. Grabe. Sobrang lamig rito. Lalo na yung daliri ko exposed sa dulo, kaya ramdam na ramdam ko yung lamig mga kaibigan. Tapos tingnan mo yung mga taga rito, nagmumotor, walang jacket, naka-short pa. Rafael's Gateway. Merong Travelers Inn dito. Ewan ko kung nag-ooperate na ito. Ito na ang pinaka-peak. Tingnan nga natin kung ano ang elevation natin dito sa area na to. Ito kasi ang pinakamataas na. At andito na tayo sa valley ng Maliko. Ito nagbago pa. Ito yung ating elevation mga kaibigan. 1,320 meters above sea level. Grabe, ang taas na rin, ano? Biruin mo yung 1,320 meters above sea level. Nasa taas na. Ganito pang panahon, kaya napakalamig. Subukan nating pumasok. Kung pwede tayong papasukin. Subukan lang nating umikot dito sa loob. Mga kaibigan, itong barangay Maliko ay hanggang ngayon ay di natin matukoy kung ano ba talaga nakakasakop, Nueva Vizcaya or Pangasinan. Kasi meron naman kasi ditong welcome to Barangay Maliko sa Nicolas, Pangasinan, summer capital of Pangasinan. Yan yung mga makikita natin dyan.
Summer capital of Pangasinan. At dito natin makikita yung sitio sa Laksak, Maliko National High School, Maliko Elementary School, Maliko San Nicolas Barangay Hall, Barangay Health Center. Dito banda. Itong way na ito. Kasi dito, kung di ako nagkakamali, ay sakop din naman ng Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Maraming kabahayan din kasi dyan. Subukan nating umikot. Tapos, punta rin tayo doon mamaya. Ayan, so uunahin natin dito sa Maliko, Santa Fe. Mountain Travel Inn. Ito yung mga makikita natin dito. Ito yung mga kabahayan. Yan, meron dito. May inn din dito. I mean travelers inn saka cafe. May mga mabibiling prutas kagaya ng saging. Subukan lang natin na pumasok sa mga kanto-kanto. Kapag summer mga kaibigan, may mga makikita kayo rito. Mga strawberry farm. Tapos yung Zamora homestay dyan. Maliko Country Inn. Marami palang mga travelers inn dito, ano? So first time natin na papasok dito. Meron ditong UCCP Chapel. Ito pala, United Church of Christ in the Philippines. Ang ganda ng disenyo, ang ganda ng forma, no? Tapos ito kaya, ano naman kaya yan? Magkasama kaya? Sementado ang kalsadahan nila rito. Ading, magtanong lang ako, ano ito? Maliko Santa Fe or Maliko? Maliko, di ba? Dayo lang din ako dito. Ay, dayo ka lang din. Sige. Tingnan nyo, meron dito butika. Tapos ang address niya, Maliko San Nicolas. Ayan, tahimik. Simpleng pamayanan. Dito sa Maliko. Ito yung mga nakikita natin dito sa loob mismo ng Barangay Maliko. Maliko, Home of Clouds. Okay, meron din dito tayong makikita, oh. Maliko Rural Finance Multipurpose Cooperative. Ang address naman niya is Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. So hindi talaga natin matukoy, no, kung Maliko San Nicolas or Maliko Santa Fe dahil dyan sa mga nababasa natin. Apo, agdamagak lang. Anya da ito po? Maliko Santa Fe o Maliko San Nicolas? Maliko Santa Fe. Yung Maliko San Nicolas po, saan naman po banda? Diyan, nalabasan. Diyan, surong. Ay, doon banda. Okay. Ano po yung mga tao dito, Nay? Ibaloy, Languya. Kalanguya. Ilocano, dati Ilocano. Kalanguya, mabalinmat lang nga awagan ti igorot. Oo. Sige nga rin po. Sige. So legit mga kaibigan, yung mga nakatira daw dito ay Kalanguya. At pwede raw silang tawaging igorot. Minsan kasi may pagkakataon na
naging ano rin tayo, no? Aware din tayo doon kasi minsan merong mga tao na ayaw nilang tawagin silang igorot. Pero sa mga natatanong ko naman na mga igorot, okay lang naman daw sa kanila natawagin silang igorot. Pero may mga nagko-comment kasi na ano, kumbaga dapat preno-preno ka rin sa pagsasabi na igorot. Kasi offensive daw yata. Eh, hindi ako sure. So ito, ikutin lang natin to. Paket na dito. Grabe, kapal na ng hamog. Sabi ni nanay kanina, iikot lang din naman daw ito. Lalabas sa highway. So, gawin natin. Ikutin na lang natin. Mga papandak ng mga bahay dito, ano? Ayan, no? Tapos may mga nakikita pa tayo na ang kanilang dingding ay yero. Ayan. Kapal ng hamog. Kapal na rin ang mga bahay rito. Tapos yan, oh. Ito na yung ano, Salaksak Monument, mga kaibigan. Subukan lang natin dumaan rito. Ito yung monumento na pinatayo ng Japanese, Amerikano, Pilipino. Kikita rin tayong karatula na ang nagpagawa ay LGU San Nicolas, Pangasinan. Pasong Salaksak, ipinatayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas, Hapon at ng Estados Unidos ng Amerika nang nagsisipaghandog ng kanilang mga buhay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig sa pagitan ng Pebrero at Hunyo sa taong 1945, 4,000 at 600 Hapones ang mga namatay, 3,200 Amerikano ang mga namatay o nasugatan at maraming mamamayang Pilipino ang mga nasawi sa paligid ng pasong ito. So yan yung mga makikita natin sa paligid ng pasong Salaksak. Dito mismo sa area na ito, sa paligid nito, nagkaroon ng matinding sagupaan ng mga sundalo noong World War II. At mula rito, natatanaw ko naman yung mga kabahayan or yung mga villages sa ibaba. Nasakop ng Santa Fe at San Nicolas, Pangasinan. Kung hindi lang mahamog, kitang-kita natin yung valley. Nandyan yung makapal na kabahayan. Nakikita na natin dito yung rough road. Yan, ito na yung pinaka-entrada ng Barangay Maliko. Pero pupuntahan natin tong dito sa side ng San Nicolas, Pangasinan. Kasi makikita natin dito yung school at yung barangay hall, kung di ako nagkakamali. So, tindi ng rough road dito. Pinanghaharabas ko na rin itong Honda Click na ito eh. Ayan, kita na natin dito yung school. Siguro ito naman ay sinasakop talaga ng San Nicolas, Pangasinan kasi nandito yung school ng Maliko Elementary School at under siya ng umbrella ng Pangasinan 2. Tingnan nyo yung mga pangalan ng donor dito: Iwamasa Miyaki, Yoshikado Takeda, Mitsuhi Tatsibana, Kyota Ogawara, and Mr. and Mrs. Takeshi Fujiwara and Takeshi Fujiwara. Ayun, Fujiwara pala. Maliko Elementary School.
and Maliko Barangay Hall. Yan, nakikita ko na yung Barangay Hall ng Maliko. Subukan nga nating dumaan. Ayan, ito mismo ang Barangay Hall ng Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Okay. Kalanguya Gym. Ayan, nakikita natin doon Kalanguya Gym. Let's go. Ngayon na may puntahan natin yung high school doon sa unahan. Servisyong ang galing. Binse, Agbayani, Ancheta, Segundo, Bugtong. Makikita natin itong mga donor. Family Hospital. Talaga, nag-donate din dito ang Family Hospital ng Tayug. Saan tayo? Dito na. Kasi may nakita ko doon, oh. Welcome to Maliko National High School. Ay, kalsada mismo ito ng Maliko National High School. Subukan nating pumasok. Pasok lang tayo. Okay. Ito yung kanilang school dito. Maliko National High School. San Nicolas, Pangasinan. Okay, yung mga teachers dito under ng district ng San Nicolas, Pangasinan. Malamang yung mga estudyante dyan halo na galing ng San Nicolas, Santa Fe at saka San Nicolas, Pangasinan. O baka nga meron pang estudyante galing ng Santa Rosa, Santa Fe. Doon yun, mas malayo pa yun na barangay. According sa mga nag-comment dati, ang Santa Rosa daw ang pinakamalayong barangay mula sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Diyan tayo galing kanina, dito tayo dadaan. So malamang sa malamang itong mga tao rito, yung dito sa side na ito, San Nicolas, Pangasinan. Kumbaga mga botante sila ng Pangasinan. Tapos doon na area na yun, ang pinanggalingan natin kanina na may nakausap tayong locals, ay sakop naman ng Nueva Vizcaya. Garden ang nakikita nating hanap buhay or tanim ng mga taga rito. Ang Maliko ay isang mataas at tahimik na barangay sa Caraballo Mountain Range na matatagpuan sa boundary ng San Nicolas, Pangasinan at Santa Fe, Nueva Vizcaya. Dahil may taas itong humigit kumulang 1,300 hanggang 1,675 meters above sea level, kilala ito sa malamig na klima, mga pine trees, makapal na fog at paminsan-minsang sea of clouds, kaya binansagan itong summer capital of Pangasinan. Tahanan ito ng mga katutubong Kalanguya na may mayaman at nakatagong kultura, at dahil sa matabang lupa ay sagana ang lugar sa malusog na highland vegetables tulad ng sayote at repolyo, pati na rin ang mga strawberry farm. May malalim din itong kasaysayan dahil sa sikat na Villa Verde Trail, isang makasaysayang kalsada noong panahon ng Espanyol na naging matinding labanan din noong World War II, kung saan makikita pa ang mga pamana nito tulad ng lumang Sherman Tank Memorial. Sa kasalukuyan, dahil sa simentado at magandang kalsada ng Pangasinan Nueva Vizcaya Road, paborito na itong scenic route, stopover at pasyalan ng mga nagbibiyahe. Dito sa parte na maraming bahay at matao na lugar, maliit lang na bahagi mga kaibigan. Tingnan nyo, nandito na naman tayo sa pinanggalingan natin kanina. So babalik na tayo palabas. Marami ding mga kanto-kanto, no? Pasikot-sikot. Kumbaga pag first time mo dito,
pwede ka ring maligaw. Kaya hindi mo rin talaga matukoy kung yung lugar na nandito ka ay sakop ba ng San Nicolas or Santa Fe. Pero sa mapa talaga, pag tiningnan mo ito, itong buong kabuuan na ito, kahit mula doon sa nakita nating boundary kanina, sakop talaga siya ng Nueva Vizcaya eh. Pero ang galing ng San Nicolas kasi nga nag-initiate sila na magkaroon ng school dito na sakop pa ng Pangasinan. Kasi kung wala eh, yung mga taga rito na Maliko, Santa Fe, bababa pa sila doon sa Imugan, malayo. So ito, pababa naman tayo. Grabe, sobrang hirap magkuha ng aerial shots mga kaibigan, gawa ng kapal ng hamog. Nakakatuwa mga kaibigan, nakikita na natin ang ganda ng panahon doon sa unahan, sa baba. Tingnan nyo, solid. Sana tuloy-tuloy na yan hanggang sa tayo makarating ng Baguio City mamaya, na hindi tayo ulanin. Bagamat naka-ready naman tayo sa ulan na yan, mas maigi pa rin na hindi tayo ulanin para mas maganda yung mga perspective na yung mapapakita ko sa inyo. Tingnan nyo yung kagagawan sa akin ng ulan. Kung kailan naglanding na yung drone sa kaminto yung ulan. Sagupaan eh. Nabasa tuloy ako. Yung drone nabasa rin. Pero okay lang naman siguro yun. Kaya kailangan natin makakuha ng footage para may pakita ko sa inyo eh. Lakas ng ulan. Eto na mga kaibigan, nasa barangay Imugan na tayo. At mababasa at makikita natin dito, reduce speed, populated area. So welcome to Imugan, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Valley rin ito. Ikita natin dyan, dami lang mga tanim mo. Ano nga ba yan? Kamatis. Particularly kamatis itong nakikita ko rito sa malapit na bahagi. At dito makikita natin yung Imugan Falls. Ito yung pinaka-entrance niya. Sa ngayon walang nagbabantay. Yan. Yan yung malapit na mukha ng Imugan Falls. Nakikita natin ang kanilang barangay hall at saka gym nitong barangay Imugan. Kasi dati nung wala pa riyan, dito natin nakikita yun eh. Ayan oh. Kapag dumaraan tayo rito, makikita natin yung pamahalaang barangay ng Imugan. So nilipat na siguro nila doon mula rito. At maraming mga kabayan tayo makikita rito mga kaibigan. United Church of Christ in the Philippines. Yan yung mga karamihan nakikita natin simbahan dito sa Highlands ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Maikling bahagi lang naman ito. Pagkatapos nito, bababa na naman tayo.
At meron akong ipapakita sa inyo sa parting ito, mga kaibigan. Meron pala ditong fault line. Tingnan nyo. Ayan o. Caution, fault line area. Yan, fault line area pala ito. Kaya nakakatakot, no? Warning, fault line area. So dito, maaaring dito lang sa paligid na ito, makikita natin yung fault line na yan. Na kapag ka lumindol, ay siguradong merong kakaibang epekto dito. Kasi fault line area pala. Grabe, no? At mula rito, may kakaiba tayong mga makikitang kabundukan. Dito na sa mountain ranges ng Carballo. So ito, Carballo Mountain Ranges na yan, mga kaibigan. Hanggang dun sa Caranglan, Nueva Ecija. May kakaibang tanawin din dito pag nakikita nyo, ha? Bluish yung mga dulo ng kabundukan. Napaka-presko ng hangin. Yung mga puno rito, yung kanilang pinakatrunk ay nilulumot dahil sa lamig ng temperatura. Kapag kayo ay nadaan dito, wag na wag nyong palampasin na huminto rito. Sa Imugan View Deck, may mga kakaiba kayong makikita rito. Papakita ko sa inyo sa ibaba. Ayan, no? Pag summer, brownish dito sa baba. Yung sa itaas naman ang talagang luntian. Pero ngayon talaga lahat. Tapos tingnan nyo yung river dyan, no? Galing dyan sa itaas na bahagi ng Carballo. Bababayan hanggang dun sa town proper ng Santa Fe. At ang pinakababaan niyan, alam nyo mga kaibigan, ay ang Cagayan River. Imugan Viewpoint. Sige, papakita ko sa inyo sa ibaba. Biruin nyo, yung ilog na yan, mga kaibigan, ang bagsakan yan Cagayan River, at ang pinakalagusan sa Santa Ana or doon sa dulong bahagi ng Cagayan Valley. Ito yung matinding landslide na nangyari noong nakaraang linggo, kaya hindi madaanan ng sasakyan. Ngayon okay na, passable na ito, mga kaibigan. Hindi talaga tayo mawawalan ng basang kalsada kahit na hindi umulan sa parting ito. Kaya dapat talaga kapag ka nagmotor tayo rito, dahan-dahan lang at maingat, lalo pagka downhill. Kasi talagang di mo maiwasan yung ganito, basa, malumot, madulas. At hindi na naman. Tignan nyo yung views, oh. Kayang kaya, walang sayad. May mga bakas ng sayad, eh, oh. Nagfa-flatten itong area na to sa gitna dahil sa sayad, oh. Sakit nyan pag sumayad yung mga bumper ninyo. Isa yan sa mga dahilan kung bakit nagko-close din ang kalsadang ito. Yung nakita nating tubigan kanina doon sa Imugan Viewpoint, ito na yun. Ang linaw pa rin, no? Pag summer, magandang maligo dyan. Merong man-made na falls dyan, no? Okay, nandito na tayo sa Maharlika Highway. Kapag kakumanan kayo papuntang San Jose City, Nueva Ecija. Ito ang town proper ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Makikita natin dito sa kaliwang bahagi ang bayan ng Santa Fe at ang laki, Save Santa Fe, No to Mining.
Andito na tayo sa mismong town proper ng Aritao, Nueva Vizcaya. Napakaganda ng panahon rito. So bago tayo umakyat ng Baguio City, okay, dito muna tayo kakain. Ito na lang po. Papaitan. Opo, pinapaitan. Isang order, isang kanin din po. Anong pangalan po nitong kainan nyo? Chichi. Ayan mga kaibigan, along Maharlika Highway, Chichi. Basta malapit siya no, no? Yung Kabisig Organization. Time check 1:09 na mga kaibigan dito sa Aritao, Nueva Vizcaya. Thank you po. Solid. Friends will come, friends will go. Ayan, nabusog tayo dun sa in-order natin na one rice tapos pinapaitan. So mainit at mahangin na rito. Sigurado kasunod dito ulan na. So biyahe na tayo mula rito sa Aritao papuntang Baguio City. Tuloy-tuloy natin ang ating adventure. So maraming salamat mga kaibigan sa pag-nood ninyo sa aking video na ito. Samahan nyo pa rin ako sa susunod pa nating adventure. Motionless in this world of stone.